Basura talaga na to. Tag ko ng ano. Tag ng ano, computing. Available. Pagbuhat mo kanina, diba mayroon?
Hindi lang nagluluto kay mga pagkayot lang. Puro man yung nagluluto lang. Puro naman yung nagluluto. Kung wala pa sila lutuan, posible. Sarap ba yung halo-halo niya? 70 isa. 70 isa. Sarap. Manok baboy po longganisa. Saan yung tag ng butane ko? Halo-halo. Kain na lalo. Sige, halaya.
118. Magkano po yun? Magkano po sa Rizal? Ha? Magkano po sa Rizal? Hmm. Ayaw nga naman yung titise. Yung titise. Manok baboy po, longganisa. Kapit na naman. Puro sa pera. Ito yung pinagsulat. Kapal. Halo-halo teh. Madami nang dumadaan dyan, galing sa live.
Hindi ako naman dyan. Manok baboy po. Bakit wala nanonood sa akin? Manok baboy po, baka, langgunisa. Sa inyo bossing, manok. Sariwa yan, tira lang kayo ng umaga. Manok baboy kayo dyan, langgunisa.
Manok baboy langganisa po, bili na kayo. Thank you, Lord, for blessing. Manok baboy po. Iyan! Ano, boss? Wala. Pwede pong ano, magkano po? 155 na. 155 pag sa buong kilo. Pag choice cut, 160. Paano pag kailangan po ilang isa? 160 a kilo. Hindi naman yan, boss, naliit at saka hindi naman yan frozen. Sariwa naman, tira lang tata ng tanghal. Magkano sa balat yun? Balat ng baka. Ilang? Hindi, magtatanong na ako kasi may nagkaano sa akin. 230 ang kilo. 230 isang kilo. Marami na yun. No? Kalahati lang ba sa'yo manok? Babalik ako. Tiupay na mata. Pagaling na. Okay na no? Oo. May nilalagay ka na ay mo? Pampalinis. Buti nga okay na eh. Hindi na kagaya kahapon, sobrang kulang. Kung ano talaga, pangalawang araw. Eh,